Hello mga boss, meron tayong ayusin ngayon isang video -key karaoke. Ayan, kung titignan nyo mga boss, mukhang bago pa tong video kay. Ayan. So bala yung problema pala nitong video kay na to, base sa nagpapayos, yung kanyang sounds. Yung kanyang tunog daw, base sa nagpapayos, yun na nga, basag daw yung kanyang tunog. So yun bala yung problema nitong video kay. Ngayon mga boss, pagdating naman dito sa mga video kay karaoke na tulad nito, kapag ganyan yung kanyang problema, so maraming posibleng daylan kung ano yung sira. Pwede dito sa amplifier, pwede rin dito sa mismong player. At pwede rin naman sa mismong mga speaker. So maraming posibleng daylan mga boss kung ano dyan yung sira. Or nagiging problema, ba't basag yung tunog nitong video game. Ngayon mga boss, mayroon naman paraan dyan para matrace natin kung alin ba dyan yung nagiging problema bagit basag yung tunog nitong video ke. Okay? So ang gagawin natin, itong kanyang player, i-bypass natin. So ang gagamitin lang natin itong kanyang amplifier. Pag natin tong video karaoke na to mga boss na hindi natin gagamitin itong kanyang player. Ang gagamitin lang natin itong kanyang amplifier. Tapos gagamit na lang tayo ng cellphone na pwedeng pang signal natin dito sa amplifier. So ganun bala yung gagawin na muna natin mga boss para lang matrace natin kung saan ba yung problema nitong video game. Okay? Bat Basag yung kanyang tunog. Pero bago yan mga boss, sa mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe. At pakipindot na rin yung bell icon para sa susunod na mga video ng upload natin, manotify kayo. Where are you? Ayan mga boss, kung titignan nyo, bale, naka-plug na tong video okay, power on na lang natin. Ayan, kung titignan nyo, nag-on naman tong video okay. So, itatry na muna natin para marinig nyo mga boss yung problema nitong video okay. So, hintayin lang natin mag-load. Ayan mga boss, so, play lang tayo ng music. Ayan. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bale naka-play na tong player. Eh. So, volume na lang natin. Ayan. Pagingan nyo mga boss. yun mga boss narinig nyo basa nga yung tunog nitong video okay? so yun yung ayusin natin ngayon dito mga boss ngayon ang gagawin natin para matrace natin kung ano nga ba yung nagiging problema bakit basag yung tunog nitong video okay? so ang gagawin natin ulitin ko itong kanyang player ayan so hindi natin pagaganain yan mga boss ang gagamitin lang natin tong amplifier so gagamit tayo ng cellphone na pang signal dito sa amplifier ngayon, once na hindi basag yung kanyang tunog, ibig sabihin, ang problema nandito sa player. So, ganun yun mga boss. Ngayon, gawin natin, iset up ko lang. Ayan mga boss, so bubuksan ko lang. Ayan, kung titignan nyo, kung napapansin nyo mga boss, wala siyang control na volume dito sa likod. Ayan o. No? So, wala siya. Posible yung volume nitong video, kaya nasa kanyang mga buttons. Kung titingnan nyo mo, boss, tinanggal ko muna yung kanyang jack. Ayan. So ang gagamitin natin jack, eto mo, boss, itong RCA to baby jack. Ayan. So iko konak natin to mo, boss, dito sa kanyang amplifier. Dito sa kanyang input na BCD. Ayan. Tapos itong dulo nito, itong baby jack, so maglalagay tayo ng cellphone dito, iko-connect natin dito mo, boss. Tapos pakinggan natin kung basag pa rin ba yung tunog nitong video okay. In case na basag pa rin, posible ang may problema itong amplifier or sa speaker. Ngayon, kapag hindi naman basag mo boss, posible ang problema nandito sa player. So, gawin natin mga boss. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bale nakakunak na tong ating cellphone dito sa jack. So, play na lang natin. Pakinggan natin kung basag pa rin ba yung tunog nitong video, okay? Ayan, play na natin mga boss. mga boss, narinig nyo nung gumamit tayo ng cellphone na pang signal dito sa kanyang amplifier, nag okay yung tunog nitong video game. So meaning mga boss, ang may problema dito sa video game na to, nandito sa kanyang player, sa mismong player. So dahil nasa player yung problema nitong video game game na to mga boss, so bubuksan natin ngayon yung kanyang player. Ayan. So ito yung kanyang player. So ito yung i-check natin ngayon mga boss dahil nandito sa kanyang player yung problema nitong video game. So kapag meron kayo na encounter mga boss dito sa mga video game karaoke na basag yung kanyang tunog. So ganun yung gawin nyo para malaman nyo kung saan yung problema. Kung nasa player ba, amplifier or speaker. Ayan mga boss kung titignan nyo bale nilabas ko tong kanyang player. So dito tayo mag-check kasi nandito sa player yung problema nitong video game. So, bubuksan ko lang muna mga boss. Hindi ko na ipapakita pa yung pagbukas dito. Ayan mga boss, kung titignan nyo, nabuksan ko na tong player. Bale, ayan yung kanyang lob, Ayan. So, ito yung kanyang power supply. Yung mic. Motherboard. Ayan. Na module. So, sana mga boss, wala na lang dito yung problema nitong player. Kasi kung titignan nyo yung mga piyesa dito sa kanyang module, mga SMD pagdating dyan mga boss medyo kulang tayo sa mga pyesa so sana hindi na lang yung kanyang module yung problema sana mga boss nandito na lang sa power supply yung problema nitong player kung titignan nyo pala mga boss yung mga supply nitong kanyang power supply naka indicate dito sa board ayan kung nakikita nyo nakasulat naman mga boss so meron siyang 5 volts positive 12 volts, negative 12 volts. So, ang gagawin na muna natin ngayon, mga boss, susukatin natin yan. Tingnan natin kung yung 5 volts na yan at 12 volts, positive and negative, tingnan natin kung present ba. So, check na muna natin, mga boss. Ayan, mga boss. So, magsusukat na muna tayo ng voltage dito sa kanyang power supply. So, check natin mo boss kung present ba yung positive 5 volts, positive 12 volts at negative 12 volts. So, unahin natin tong 5 volts mo boss. Kung titignan nyo mo boss, yung nasungat natin na voltage dito sa kanyang 5 volts ay nasa 3.7 volts lang. Medyo hindi normal yan mo boss kung titignan nyo. Try naman natin yung positive 12 volts. So, yung 12 volts niya, ang nag-uwan natin ay, ayan, 8.5, 8.4 volts, ayan. So, medyo parang bumaba rin. Yung negative 12 volts naman. So, ganun din mo boss, yung kanyang negative 12 volts na sukat natin ay 8.6, ayan. So, kung isipin natin mga boss, hindi normal yung supply na nasukat natin dito sa kanyang power supply. Yung kanyang 5 volts ang nasukat natin ay nasa 3.6 lang. Tapos, yung 12 volts naman ay naglalaro lang sa 8 volts. Medyo mababa yung nasukat natin. So, dahil dyan mga boss, i-check na muna natin tong kanyang power supply. Kasi yung nasukat natin na supply, hindi normal yung nasukat natin. Medyo mababa kaya i-check na muna natin itong kanyang power supply. So tatanggalin ko lang muna. Ayan mga boss kung titignan nyo. Bale natanggal ko na itong kanyang power supply. So i-check ko na muna to mga boss. Tingnan ko muna kung anong posible problema nito. Ba't bumaba yung kanyang voltage. So hindi ko na ipapagita pa yung pag-check isa isa dito mga boss. I-check ko na muna ngayon. Pag meron tayo nakitang problema. Sasabihin ko na lang sa inyo. Para madali na lang tayo mga boss. So, i-check ko na muna. So, base sa pag ko dito sa kanyang power supply mga boss, wala naman akong nakitang sirang PSL dito sa kanyang power supply. Bali, ang ginawa ko lang, nag-resolder lang ako dito sa kanyang primary. Hanggang sa after kong mag-resolder, ako ko mga boss, nag-normal na yung kanyang voltage. Dito sa kanyang 5 volts at positive 12 and negative 12. So, susukatin ko lang ulit mga boss para makita nyo na normal na yung kanyang output nitong power supply. So, gawin na natin. Ayan mga boss. So, ipa-plug ko lang. Ayan. Ngayon, sukatin natin. Tignan nyo mga boss, normal na yung kanyang output. Yung 5 volts ay nasa 5 volts na. Ayan. So, tignan nyo. Ayan, kung titingnan niyo mo boss, yung 5 volts ay nasa 5.2 volts na. So, normal na yan mo boss. Ngayon, i-try naman natin yung kanyang 12 volts. Kung titingnan niyo mo boss, yung nasukat natin na voltage dito sa kanyang 12 volts ay umabot na ng 10.34 volts. Kanina mo boss, nung hindi pa tayo nag-resolder ay nasa 8 volts lang yan. So, tumaas na siya mo boss. Ayan. So, tumaas siya ng 2 volts. May get. Itong 5 volts, ayan, 5.2 volts. So, dahil normal na yung voltage nitong kanyang power supply, sunod na gagawin natin, ibabalik natin itong kanyang power supply dito sa player, tapos itry natin. Tignan natin kung hindi na babasag yung tunog nitong Bijogi Karaoke. So, ibabalik ko lang muna mga boss. So, bago natin itry mga boss, sasabihin ko lang itong pinalitan kong kapasitor. Ayan, itong awak ko. Kung titignan nyo mga boss, tong kapasitor na awak ko ay lumobo na. So, pinalitan ko na lang ng ordinary capacitor. Ayan, yung kulay blue. So, okay lang yan mga boss. Importante, same value. Ngayon, itry natin, tingnan natin kung normal na ba yung tunog. Ayan mga boss. So, itry natin. Ayan, nakakunak na tong jack. Ayan. Power on na lang natin. So, tignan natin mga boss kung mag-okay na ba yung tunog nitong video kaya after natin mag-resolder dito sa anyang power supply. So, try lang natin mga boss. Malay natin. So, play lang tayo ng music mga boss. Ayan. Pagingan natin kung normal na ba yung tunog nitong video. Okay. After natin mag-resolder dito sa anyang power supply. So, play na natin. yun mga boss na rinig nyo ganun pa rin wala nagbago although nag resolder na tayo dito sa kanyang power supply at normal na yung kanyang supply so 101% mga boss ang problema nito nasa module na so yung kanyang power supply nakita nyo naman nag normal na yung kanyang voltage nung tinry natin dito sa player so ganun pa rin basag pa rin yung kanyang tunog ngayon mga boss, dahil nasa module yung problema nito, itong kanyang player. So, ang gagawin na lang natin dito mga boss, dahil nandito sa module yung problema nitong player, yun na nga. So, gagamitin na lang natin dito yung pinagbabawal na technique. So, ganun na lang bala yung gagawin natin mga boss. No choice na rin naman din tayo, lalo na yung nagpapayos dito sa video gina minamadali na tayo kasi bukas itong video ginato mga boss gagamitin daw kaya yun kaya gagawin na lang natin yung pinagbabawal na technique so hindi ko na muna ipapakita yung gagawin ko mga boss yun na nga yung sinasabi nilang pinagbabawal na technique para yun na nga mga boss mapadali na lang tayo kasi napasing ko umaba na tong ating video So after ko na lang ginawa mo boss, saka ko na lang ituturo sa inyo yung ginawa ko. Ayan mga boss, kung titignan nyo, tapos ko nang magawa. Kung titignan nyo, meron lang akong nilagay na dalawang resistor. Ayan. Connected yung resistor dito sa dalawang IC. Sa pin number 7. Kung bibilangin natin tong panitong IC mga boss, simula tayo dito sa dot. Ayan. 1, 2, 4, 5, 6, 7. Basta pagbilang dyan mga boss, magsimula tayo dito sa dot, dito sa IC. Yan yung 1. Tapos pababa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So yung ginamit ko na resistor pala dito mga boss ay 3K, 3000 na resistor. Connected yan dito naman sa left and right, dito sa RCA input. Ayan, kung titignan nyo, tinanggal ko yung dalawang terminal nitong left and right. So doon na connected itong dalawang resistor So ngayon mga boss Ibabalik na natin to Tapos itry natin Tignan natin kung hindi nababasag yung kanyang tunog So ibabalik ko na muna mga boss Ayan mga boss So naibalik ko na yung kanyang module So itry natin Ayan try natin to Itong 5443 So paghinggan natin mga boss